everyone! Welcome to my YouTube channel, Pids Vlog. So, bago ang lahat, paki-like, shares, and subscribe. At huwag kalimutan pindutin din ang notification bell para sa pag-update ng aking video. So, ngayon, andito po ako sa aming farm, sa bukid. So, ayan. Siguro next week ay pwede nang mag-harvest ng palay namin dito. Ayan, nag-yellow na siya. So sobrang init at saka maya maya ay uulan siya. Ayan, so samahan niyo po ako, guys. Tara na. So it's time to harvest, guys. Good morning. Good morning. So yeah, kami subong sa uma. Oh, hindi maayo ang unod sang mani. May ano. Hi, Ana bay. Hi. Sige na. Hi. Hi, Dayun. Hi. Hi. Ay, nindot kayo imong gunting ba? Style yang gunting. A few moments later. Ready. Bahay kubo kahit munti. Kagya siya. Hi. Hi, anay di ang kamot. Hi. Hi na good. Ano giyoba man niya? Nindot kayo. Nindot kayong munang. Ang pipay kita o tabuni. Tabuni. So guys, dahil tanghali na, stop muna kami sa paggabot ng mani. Lunch time. So guys, nagbaon lang kami ng kanin namin doon. So ang ginawa namin, kumuha kami ng daon ng saging at saka nagbudol fight. Ayan. So para lang may sulod sa sa tiyan. Ayan ang mga kidos. Todo gitila kaon kay gutom. Kagabot sang mani. Hi ading. Ayan. Sarap. Busog talaga kami dyan. Ayan, sarap. Balik naman kami sang gabot. Pero madula gid ang kapoy kon ang couple power sa paggabot sang mani with payong kay mainit ang panahon. So nag-harvest sang mani at the same time double harvest may nagasapli sang mais o kunlungi. So jutay lang lulungion sang mais. Ayan ang bata kagina sang couple nagasapli sang mais. Ang taga Bacolod nagtaklad kag nang lungi sang maes.
The next day, Hello guys! Hello netizens! Good morning! Good morning! Day 4 na namin ngayon. So, mahirap ang buhay sa bukid. Kasi pag umaga, mainit hanggang tanghali. Ngunit pagkadating ng 2 o'clock ay uulan ang langit. So, hindi matapos-tapos yung harvesting namin dito ng ayan ng rice. Ayan, sa susunod na na linggo ayun naman ang palay. So ngayon ay matatapos na tong pag-harvest namin ng mga mani. So grabe. Na-miss ko talaga ang ganitong buhay. Ayan. Kararating lang namin mula doon sa sa lowland. Paakyat dito sa bukid. So sana panoorin nyo tong ma-upload kong mga video. Tulungan nyo po ako sa mga kakikilala ko dyan na i-subscribe, like, shares, at saka i-subscribe nyo naman tong mga na-upload ko na mga video. So So, bye-bye!